Ay, Diyos ko po, Rode. Hello mga bay, kumusta? Kumusta mo dihang tanan? Kumusta inaot nga na? Kamusta mayong kahimtang no? Kung hayon mo napadpad karon. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ayan, magtagalog ng kamay-gamay. Kung Tagalog daw ng gamay-gamay para naman makaintindi yung mga Tagalog dyan. Hello sa inyong lahat, sa inyong tanan. Hello ninyo. Daghang kayong salamat sa makanunayon ninyong pagsuporta sa lakaw sa panahon. Maraming salamat po sa patuloy na suporta sa lakad ng aking panahon. Na ako diri mga bay no, nandito ako ngayon para mag-unboxing nito ang mga in-order ko sa Shopee. Tingnan natin kung anong laman niya, baka kasi matulad sa Lazada na umorder ka ng cellphone, pagbukas mo soap powder ang laman. Di ba? Imbis na mag-cellphone ka, maglaba ka na lang. Kasi yung in-order mong cellphone, soap powder ang inilagay nila. Bali apat tong in-order ko eh. Kakainis. First time kong umorder mga bay sa Shopee. Akala ko iisa lang ang may-ari ng Shopee. Yung pala, maraming may-ari. Kanya-kanyang may-ari pala nito. Sabi ko, ba't ang dami kong shipment fee na binabayaran? First time lang. First time. Hindi ko alam na ang dami palang may-ari ng Shopee. At pwede pala ako magtinda doon. Kaso lang, ang dami requirements. Mga, halimbawa, pag bibenta mo ay mga pampaganda, slimming coffee, mga pampasexy, ganyan. Nag-try ako mag-post. Inday Kabkab de ay ang, yung ano ko, yung profile ko sa Shopee. Pwede nyo kayo follow dyan. Sa may mga Shopee dyan, sa addict sa Shopee, addict sa pag-order online, mga tamad pumunta ng merkado, tamad pumunta sa palengke, kahit meron naman para sa palengke nito. Pero, tingnan natin ha, kasi i-compare natin kung saan tayo nakaka-save. O, diba? Pero parang isa lang ang ma-compare ko dito kasi isa lang ang na-search ko sa ano na price niya. So, nasaan na ba tayo? Yan nga mga bay. Ang problema ko, bakit ganun? Apat na balot. Akala ko iisang balot lang at iisa lang ang babayaran ko. Hindi ko alam, yun na nga, hindi ko alam nga na. Daghan man sila day tag-iya ni ini. Dami pala nilang mga nagtitinda doon, tindero-tindera. Akala ko, si ano lang ang may-ari, si Lucyutan ba yun? Kanang sige, advertise babok. Uy, kanang sige, advertise sa Shopee ba? Nang tigulang, si Lucyutan ba yan? Kisa? Nakanta sa ka. Si Marichan? Beautiful girl. Si Gisingan? Beautiful girl. My God, wala, dili ang title sa kanta ang tinatanong ko kung sino yun, nakalimutan ko eh. Chan. Si Chan. Si Chan, Jackie Chan. Jackie Chan? Marichan. Marichan. Jose Marichan. Siya da ito no. Siya da ito mga bay. Well, hindi ko alam kung anong history ng Shopee no. Pero yun na nga ang nangyari. Apat na balot ito. So, titingnan natin. Ang unang dumating dito. Ayan, ang unang dumating ito. Ito yung unang dumating. Buksan natin. Pinadala sa kuan to. J&T darade. J&T. Baliktad kasi mga bayno kaya naka front cam kasi ako kaya pag kumakain kami minsan sinasabi nyo na kaliwete pero hindi. Naka front cam lang. Iba kasi yung cellphone na to pag front cam parang kaliwete. Pero may cellphone din na kahit front cam kuan siya kanang tama yung yung posisyon ng kamay, naka kanan siya. Hindi katulad ditong cellphone ko na puros kaliwete. Buksan natin yung unang dumating from in-order ko siya nung December 28, 2019. Pero medyo matagal siya dumating kasi nga Magno New Year. Dumating siya dito. Kailan ba dumating? Walang nakalagay.
Walang nakalagay kung saan siya, saan? Kung kailan siya dumating. Basta ito yung unang dumating eh. Sabi ko, bakit ito lang? Sabi ko nga ganun, bakit ito lang? Ang dami nung order ko ah. Sabi, iba-iba pala ang may-ari. Ayun. From Metro Manila. GH Shop. Okay? Shout out sa GH Shop. JH Shop. Tingnan natin kung anong laman itong pinadala niya sa atin. Tingnan natin. Open. Open sesame. Hindi ko lang matandaan kung anong order ko. Black. Ano yun? Anong black? In-order ko. Ilagay ng remote, mga bay. Kasi problema namin dito, palagi kami naghahanap pa ng remote. Nasaan ang remote? Nasaan ang remote? Pero lagi na lang ano-ano ba? Saan ang remote? So, itong in-order ko, bukha. Dito ilalagay yung remote. Akin na, sample. Oh, ayan. Back. Oh, so, hindi ka na maghanap ng remote. Oh, remote doon sa isa. Remote sa ibang gadget. Oh, ayan. So, ito na yon. Parang yan yung in-order ko. Bakit may ganito? Libre ba to? Hindi ko. I-check ko mamaya. Parang libre to. Bakit ganun? Parang yung heart. Parang ano, hindi na siya heart. Parang kalahati na lang yung heart. Nalumping. Ano ba yung nalumping? Nayupi! Ayun, nayupi siya. Oh, ayan, sige. Ayan, ito lutuan ng itlog. My goodness. Malapit kami sa dagat. Mabilis siya magkalawang. Pag malapit ka pala sa dagat, mga boy. Pag may mga gamit ka, mga stainless, no, kaya magkalawang siya kagad. Ba? So, parang free yun. Kasi yun lang ang in-order ko eh. Dun sa tindahan na yun eh. May in-orderan ako na iba. Pangalawang dumating. Tadaan! Ito yung pangalawang dumating. Tingnan natin kung ano nangyari dito. Parang nayupi-yupi siya. Let's open it. Bilisan natin. Kaya sabi ko, bakit ganun? Ay! Okay. Umorder ako nito, mga ba, yung pandurog ng bawang ba? Pack. Kasi, marami akong ganito nung nasa Kuwait pa ako. Naalala nyo pagka may sausawan ako, gusto ko may bawang. Ang sarap. Namimiss ko lang na magsawsawan na durog yung bawang. So, ito yon. Papasok mo dyan yung bawang. Pak! Durog na siya. Hindi mo na kailangan magdikdik-dikdik. Yeah, dapat martilyo na. Martilyo. Hindi man ito madugmok. Saba diya eh. Hindi man yun mano. Maso. Ay, maso. Kabayo. Tapos, sa ibabaw nila inilagay oh. Pero, okay na rin kasi meron naman silang nilalagay na ganito. Oh. Tapos, hindi ko pala nasabi no kung magkano yung remote. Magkano ang binayad ko doon, mga bay? Ano kasi siya eh. Cash on delivery yung pinili ko. Kapag dineliver, saka na ako magbabayad. 210 pesos ang binayad ko nung may lagayan ng remote. Kasama na yung shipment fee. Parang mura lang to eh. Nagsisale sila eh. Kasi nga, December, di ba? Maraming sale. So, ito yung iba. Ay! Ano yung sa ilalim? So, ayan mga bay. Ito yung initan ng tubig. Kasi, alam nyo na, adik sa kape. Ayan. Ayan, ito yung initan ng tubig na in-order ko. Tingnan natin, i-check natin kung okay naman. I-update ko na lang kayo kung okay ha. Ito, ayan na po, hindi na kayo magbili ng ininit tubig na piso-piso ha. Magkano itong binayad ko dito? Parang 876 pesos. Galing sa J&T pa rin tong nag-deliver nito. Hindi ko alam kung from CN0124 San Miguel.
Carlos Palanca Street, San Miguel, Metro Manila. From Manila. Muding mahal. Okay. Nga, ako magtitinda na rin ako sa Shopee mga bayan. I-follow nyo ako baka. Diyan na kayo mamili ng mga items na bibenta ko. Parang meron pa to, parang 3 items to eh. 3 items. Saya lagi yun, nagahi lang. Ayan, wala naman siyang damage. Wala namang nangyari dun sa initan ng tubig. Maganda naman ang pagkadating niya, buo pa ang katawan niya. Mula ulo hanggang paa. Wala namang nalumping, nayupi, wala namang nangyari masama. Ito yung pangatlong order ko. Yung ring light. Para maliwanag na tayo. Try natin, oh. Diyos ko po, Rudy. Dalawa pa akong bubuksan. So, ito pala yun. Yung ring light. Saan ang yung mag-iilaw-ilaw dito? Ayan, paano ba? Saka na lang, no? Kasi kunti lang yung minutes natin, mga bay. Hindi ko alam, wala pa akong idea kung paano ito gamitin eh. Ay, kabayo na lagpo. Pero sige. Okay naman. Okay naman siya, buo. Ito yung stand niya. Tapos, ganyan lang siya ka, hindi pa, ayan, mahaba pala siya, mga boy. Tapos dito yung stand niya. Ito yung ring lights, mga bay. Parang 300 mahigit to. Yung initan ng tubig, mura lang to eh, 100 plus, 199 yata, kasi nag-sale sila. Ang ganda oh, walang nangyari masama. Hindi mo lang siya nayupi, wag naman, di ba? So, ayan. Saka yung ring light natin, okay naman yung haba niya, yun lang. May haba pa ba dun? Meron pa. Sige. Tapos, dito na ilalagay yung para maliwanag tayo, para makasmule na tayo sa kwarto. Kasi, kaya dito sa may sala, mag-smule lang kami. Daanan man diya, tingala man ng mga tao na. Isa man na baka diya. Wala to buhay. Paano ba tubok? Sige na, tulungan mo ako. Huwag kang makasarili dyan. Ayan. Sige, paano ba? Ito, ikakabit siya dito. First time ko lang na ito, mga bayan. Wala pa akong idea eh. First time kong bumili ng ng mga ganito-ganito sa Shopee. At, okay naman yung resulta niya, no? Hindi naman natulad sa Lazada. Paano ba ito? Diyos ko po, Rudy. Ay. Susubukan natin. Ano yun? Kailangan siyang isaksak. Paano? Ano ba aminin? Pag wala ka na sa aking tabi. Ganyan siguro, no? Ay, ganyan. Sige, ipifix natin mamaya, no? Tapos, isa mo ito ni balitok mo. Ay, ginawa ko tabangit sa ilo. Ayan, ito po yung pangatlong dumating. Ito yung last na dumating. Yung pangatlong dumating, magkano ang binayaran ko din eh? Ano to? Ninja Van ang naghatid nito. 120 pesos. At ano naman are? Parang 20 pesos lang yata ang halaga nito eh. Sus, Ginoo. Maulagi. 20 pesos. Tapos 100 ang shipment fee. Akala ko, yung na-order ko, isang set na talaga yun na lahat na ng shape. My heart, my star, my ano pa ba yung mga shape na yun? May circle, may oblong, may balintong. Hambot lang. Tapos ito lang pala mga boys, 120 pesos. Anyway, okay lang yan. First time eh. Bali, matuto na sa susunod mga bay. Ito yung last na dumating talaga. Bakit ganon? Iba-ibang kulay ang sinabi ko. Sandali ha, sandali. Shout out. Shout out. Shout out from Shopee. China, Guangdong, Shenzhen. First floor, building 8.
Tank 2 industrial kinsa maning kuan ani oy, Shopee ra man ni oy. Order tracking. Singan sa iyahang kuan. Singan sa iyahang singan ani. Iyang shop. Shopee 0955-215-37059. Shout out sa iyo, ha? Yung post mo dun, iba-ibang kulay. May pink, may yellow, may green, may pula, may itim. Tapos bakit puro ano? Puro ganyan ang kulay. Puro de, pang ano ko to eh. Pang tak. Pang ano to, pang sabon sa mukha ba? SpongeBob. At you know what? Magkano are? Magkano ba? Hindi yun ang balot niya. Ito mga bay, 143 pesos. Pero 9 pesos lang ang isa nito. 9, 18, 27, 27, 28, 29, 36, 39, 45, 43. Oh, parang 100 din yung ano niya, yung shipment fee niya. Diyos ko. Mahal-mahal dito sa ano, sa Watson, 250 pesos. Pero bakit ganun yung pinili ko, yung paganyan, bapak? Bakit ganito? Ito lang ang may mali. Tapos iba-ibang kulay ang nandoon, ho, 'di ba? Pinili ko lahat ng kulay, tapos ano nangyari? Anyway, yun na lahat ang mga order ko. Magamit ko naman to lahat ng in-order ko. Wala naman akong in-order ng hindi ito magamit. So, ayan, maraming salamat po sa panunood. At maraming po salamat sa suporta, subscribe, and like. Kung nagustuhan nyo ang video na to, umorder na kayo sa Shopee.